Welcome sa mga panalangin channel, kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos-puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sa gitna ng lahat ng pagbabago sa mundo, sa mga alon ng problema, sa mga pangyayaring di namin inaasahan, kami ay lumalapit sa iyo. Alam naming ang iyong kamay ay makapangyarihan. Alam naming wala kang pinababayaan sa mga anak mong nagtitiwala sa iyo. Ngunit Ama, inaamin namin, minsan mahirap makita ang kabutihan mo sa gitna ng sakit. Minsan nakakapagod maghintay, nakakapagod maniwala, at minsan nakakatuksong sumuko. Pero salamat, Panginoon, dahil kahit ganoon kami, patuloy kang tapat. Tulungan mo kaming maunawaan na ang mga pagsubok ay hindi parusa. Ang mga bagyong dumarating sa amin ay hindi tanda ng iyong paglayo, kundi bahagi ng iyong plano para patatagin kami. Tulungan mo kaming magkaroon ng bagong pananaw, hindi upang tanungin ka, kundi upang mas lalo kang pagkatiwalaan. Sabi mo sa iyong salita sa James 1 talata 2 hanggang 3, magalak kayo kapag dumaraan kayo sa iba't ibang pagsubok, dahil ang pagsubok ng inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis, O Diyos. Turuan mo kaming magalak sa gitna ng hirap. Hindi dahil gusto naming mahirapan, kundi dahil alam naming may ginagawa kang mabuti sa likod ng lahat ng ito. Katulad ng ginto na nililinis sa apoy, ganoon din mo nililinis ang aming puso. Sabi sa Proverbs 17, talata 3, ang apoy ang sumusubok sa pilak at ginto, ngunit ang Panginoon ang sumusubok sa puso. Kaya ngayon, Ama, kung dadaan man kami sa apoy ng pagsubok, gawin mo kaming ginto. Huwag mo kaming hayaang masunog ng problema, kundi magningning sa pananampalataya. Panginoon, sa bawat luha, sa bawat pagod, sa bawat takot na aming pinagdadaanan, turuan mo kaming tumingin sa iyo. Tulungan mo kaming makita na ang iyong kamay ay laging nasa amin. Kung minsan, parang wala ka.
Pero sa totoo, ikaw ang may hawak sa amin. Kung minsan, tahimik ka. Pero ang katahimikan mo ay tanda ng pagtitiwala mo sa amin. Nakakayanin namin sa tulong mo. Ama, baguhin mo ang aming pananaw. Kapag kami ay nasusubok, tulungan mo kaming huwag agad magreklamo. Kapag kami ay nadadapa, ituro mo sa amin kung paano muling bumangon. Kapag kami ay umiiyak, ipaalala mo sa amin na may dahilan ang lahat ng bagay. Hindi mo kami ginagawang mahina, kundi matatag. Hindi mo kami pinapahiya, kundi pinapanday. Panginoon, gusto naming makita ka sa bawat sitwasyon. Kapag may problema sa pamilya, ipakita mo ang iyong kamay ng pagkakasundo. Kapag may kakulangan sa pera, ipakita mo ang iyong kamay ng probisyon. Kapag may karamdaman, ipakita mo ang iyong kamay ng kagalingan. Kapag may pagkalito, ipakita mo ang iyong kamay ng kapayapaan. Tulungan mo kaming maging tulad ng babaeng nagtiwala sa iyo sa kabila ng mga pagsubok. Tulungan mo kaming makitang kahit sa gitna ng unos, may biyayang nakatago. Panginoon, baguhin mo ang aming puso. Mula sa reklamo, patungo sa pasasalamat. Mula sa takot, patungo sa pananampalataya. Salamat, Ama, dahil kahit may mga panahon na hindi namin naiintindihan ang nangyayari, alam naming ikaw ay Diyos pa rin. At kapag kami ay nadadala ng emosyon, kapag kami ay nadidismaya, yakapin mo kami. Ipaalala mo sa amin na ang iyong biyaya ay sapat. Sabi nga ng iyong salita, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat sa kahinaan mo, doon napapakita ang aking kapangyarihan. 2 Corinthians 12:9. Kaya ngayon, Panginoon, sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang buong araw. Kung may mga hamon kaming haharapin, samahan mo kami. Kung may mga desisyong kailangang gawin, gabayan mo kami. Kung may mga taong kailangang patawarin, bigyan mo kami ng puso na marunong umunwa. Kung may mga sugat na kailangang pagalingin, ipo mo kami ng iyong pag-ibig. Ama, kung sinusubok mo ang aming pananampalataya, naway makita mo na kami ay nakatayo pa rin. Hindi dahil malakas kami, kundi dahil ikaw ang lakas namin. Tulungan mo kaming maging matatag, maging mapagpasensya, at manatiling mapagmahal kahit mahirap. At kung may mga sandaling parang walang sagot sa aming mga panalangin, turuan mo kaming maghintay. Dahil alam naming sa tamang panahon, sasagot ka. Sa tamang oras, ipapakita mo kung bakit kailangan naming pagdaanan ang lahat ng ito. At kapag dumating ang araw na yon, masasabi namin, salamat Panginoon, dahil ginamit mo ang hirap para palakasin ako. Panginoon, gusto naming maging katulad ni Kristo, mapagpakumbaba, mapagpasensya, mapagpatawad at puno ng pag-ibig. Kaya linisin mo ang aming puso. Alisin mo ang galit, ang inggit, ang takot at ang duda. Punuin mo ito ng kapayapaan, ng pag-asa at ng pananampalataya. Tulungan mo kaming maging mga anak na marunong sumunod kahit hindi naiintindihan. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita. Tulungan mo kaming manatili kahit mahirap. Dahil sabi mo sa iyong salita sa Isaiah 40:31, ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay muling magpapatibay ng lakas. Lilipad sila na parang mga agila, tatakbo at hindi mapapagod, lalakad at hindi manghihina. Kaya Ama, sa umagang ito, itaas mo kami na parang agila. Bigyan mo kami ng bagong lakas, bagong sigla at bagong pananampalataya. Panginoon, salamat dahil hindi mo kami binibitawan. Kahit minsan matigas ang aming ulo, kahit minsan nakakalimot kami, ikaw pa rin ang unang nagmamahal.
At sa bawat pagsubok na aming pinagdadaanan, ikaw ay nariyan. Tahimik pero tapat. Hindi nakikita pero gumagalaw. Kaya Ama, ngayong araw na ito, buong puso naming idinadalangin. Baguhin mo kami, palakasin mo kami, gamitin mo ang buhay namin bilang patunay ng iyong kabutihan. Kung kami man ay dumaraan sa apoy ngayon, gawin mo kaming mas dalisay. Kung kami man ay dumaraan sa bagyo, gawin mo kaming mas matatag. At kung kami man ay nasa kadiliman, maging liwanag ka namin. Panginoon, huwag mo kaming hayaang bumigay. Huwag mo kaming hayaang mawala ng pag-asa. Sa halip, tulungan mo kaming tumayo, magtiwala, at magpatuloy. Dahil alam naming sa dulo ng lahat ng ito, may korona ng buhay na inihanda mo para sa mga nagtiis. Salamat Ama, sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa iyong kamay na laging nakaabot sa amin. Salamat dahil kahit may mga panahon na mahirap, ang katotohanan ay hindi nagbabago. Ikaw ay mabuti. Ikaw ay tapat. Ikaw ay Diyos magpakailanman. Ngayon, aming Ama, itinatagubilin namin ang aming buong buhay sa iyo, ang aming pamilya, ang aming trabaho, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga luha, lahat ay sa iyo. Naway patuloy mong patatagin ang aming pananampalataya hanggang sa kami ay ganap na maging katulad ni Kristo. At sa bawat araw na darating, kahit may hirap, kaya naming ngumiti. Dahil alam naming hawak mo kami, kaya naming magpasalamat dahil alam naming may dahilan ang lahat. At kaya naming magpatuloy dahil alam naming ang iyong kamay ay nasa amin. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8:10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat Panginoon sa pangako mo sa Isaiah 40:31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 100, 39 talata, 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos.
ng aming mga prioridad. Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3, talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12, talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam namin kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin
na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala. Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat Panginoon sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, sa bawat laban ng buhay, minsan kami ay napapagod, natatakot at nawawalan ng direksyon. Pero ngayong umaga, ipinapaalala niyo sa amin na hindi kami kailanman nag-iisa. Kasama namin kayo, O Diyos. Kayo ang aming sandigan, kanlungan at tagapagtanggol. Kapag dumarating ang apoy ng pagsubok, minsan gusto naming tumakbo palayo. Pero ngayon, itinataas namin ang aming paningin sa inyo sapagkat alam namin, kayo ang aming kanlungan sa oras ng kagipitan. Tulad ng sabi sa inyong salita, "The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knows those who trust in Him." Kaya Panginoon, sa bawat problema na haharapin namin ngayon, sa trabaho, sa pamilya, sa kalusugan, o sa aming kinabukasan, inilalagay namin ang aming pagtitiwala sa inyo. Tulad ng isang magulang na nagnanais ng mabuti para sa kanyang mga anak, ganoon din kayo sa amin, Ama. Sa katunayan, higit pa roon. Sa Mateo 7 talata 9-11, sinabi niyo na kung kami na makasalanan ay marunong magbigay ng mabuting regalo sa aming mga anak, gaano pa kayo, Ama naming nasa langit. Panginoon, salamat dahil hindi kayo nagkukulang. Kapag kami ay humihingi, kayo ay nagbibigay. Kapag kami ay lumalapit, kayo ay dumidinig. At kapag kami ay nadadapa, kayo ang unang lumalapit upang kami ay itayo muli. Kaya Ama, ngayong umaga, sinasabi namin ng buong puso, Our Father in Heaven, we trust in you. Kayo ang aming Ama, aming sandigan, aming tagapagtanggol. Tulungan niyo kaming manatiling matatag sa inyong mga pangako. Sapagkat sa mundo ngayon, napakaraming dahilan para matakot. May mga krisis, may mga sakit, may mga kabiguan. Pero salamat dahil may mas malalim kaming dahilan para wag matakot. At iyon ay dahil kayo ay kasama namin. Panginoon, salamat sa inyong presensya. Kapag kami ay napapaligiran ng inyong presensya, naroon ang kapayapaan, naroon ang kaligtasan. Walang gawa ng kaaway ang makapipinsala sa amin, dahil kayo mismo ang aming tanggulan. O Diyos, punuin niyo po kami ng inyong Espiritu Santo. Palitan niyo ang aming takot ng pananampalataya. Palitan niyo ang aming pangamba ng kapayapaan. Palitan niyo ang aming pagdududa ng kumpiyansa sa inyong mga pangako. At gaya ng sinabi sa Isaias 41 talata 10, huwag kang matakot, sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at aalalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay. Salamat sa pangakong ito, Panginoon. Kaya ngayong araw, kami ay tumatayo sa inyong salita. Kapag kami ay natatakot, pipiliin naming manampalataya. Kapag kami ay nadidismaya, pipiliin naming magtiwala. Kapag kami ay pinanghihinaan, pipiliin naming kumapit sa inyong lakas. Ama, alam naming darating ang mga pagsubok, pero alam din naming mas makapangyarihan kayo kaysa sa anumang unos. Kaya tulungan niyo kaming manatiling nakatayo sa matibay na bato, si Jesus Kristo. Dahil kung siya ang aming pundasyon, hindi kami matitinag ng mga lindol ng buhay, hindi kami tatangayin ng mga bagyo,
at hindi kami lulunurin ng mga alon ng problema. Panginoon, sa bawat takot na bumabalot sa amin, pinapalayas namin ito sa pangalan ni Jesus. Wala nang puwang ang takot sa aming puso. Wala nang lugar ang pangamba sa aming isipan, sapagkat sinabi niyo sa 2 Timoteo 1:7, For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Kaya ngayon, Panginoon, tinatanggap namin ang kapangyarihan, pag-ibig, at malinaw na kaisipan na galing sa inyo. Hindi kami magpapaalipin sa takot, sa kaba, o sa pag-aalala. Sa halip, pipiliin naming lumakad sa pananampalataya. Ama, itinatag namin sa inyo ang buong araw na ito. Tulungan niyo kaming magtagumpay sa aming mga gawain. Protektahan niyo kami sa lahat ng panganib, sa kalsada, sa aming mga tahanan, at sa aming mga desisyon. Ilayo niyo kami sa tukso, sa kasalanan, at sa anumang bagay na maglalayo sa amin sa inyo. Pagpalain niyo ang aming pamilya, ang aming mga anak, ang aming mga magulang, at lahat ng aming minamahal. Pagpalain niyo rin ang aming mga kamay at lahat ng aming pinaghihirapan. At sa gitna ng lahat, tulungan niyo kaming manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat, at puno ng pag-asa. Panginoon, kung may mga nakikinig o nanonood ngayon na may pinagdadaanan, pagalingin niyo sila. Kung may mga nalulumbay, yakapin niyo sila. Kung may mga nawawalan ng pag-asa, buhayin niyo muli ang apoy ng pananampalataya sa kanilang puso. Ipaalala niyo sa kanila na hindi pa huli ang lahat, dahil habang may Diyos, may pag-asa. Sa bawat luha, may dahilan. Sa bawat sakit, may leksyon. At sa bawat paghihirap, may plano kayo, Panginoon. Dahil kayo ang Diyos na gumagawa ng lahat ng bagay para sa aming kabutihan. Kahit hindi namin agad nauunawaan. Kaya sa mga sandaling hindi namin nakikita ang kabuuan ng larawan, tutulungan niyo kaming magtiwala na kayo ay kumikilos sa likod ng lahat. Ama, itinataas namin ang aming bansa. Pagalingin niyo ang aming bayan. Iligtas niyo kami mula sa kasamaan, sa kasinungalingan, at sa kawalan ng pag-asa. Punuin niyo ang puso ng bawat Pilipino ng pag-ibig, pagkakaisa, at pananampalataya. Gamitin niyo po kami bilang ilaw at asin sa mundong ito, na maging daluyan ng inyong kabutihan at pagmamahal. Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin ito, pinanghahawakan namin ang inyong mga pangako. Kayo ang aming lakas kapag kami ay mahina. Kayo ang aming gabay kapag kami ay naliligaw. Kayo ang aming liwanag kapag madilim ang paligid. Kayo ang aming Ama na kailanman ay hindi nagkukulang. Kaya't sa bawat hakbang namin ngayong araw, ipaalala niyo sa amin na kayo ay laging kasama. Hindi man namin alam ang bukas, pero alam naming hawak niyo ito. Hindi man namin maunawaan ang lahat ng nangyayari, pero alam naming may layunin kayo. Kaya't Ama, sa araw na ito, pipiliin naming magtiwala. Pipiliin naming manampalataya. Pipiliin naming maging matatag. At sa gitna ng lahat, ipapahayag namin na greater is He who is in me than he who is in the world. O Diyos, salamat dahil kayo ay tapat. Salamat dahil sa inyo may kapayapaan kami sa gitna ng kaguluhan. Salamat dahil sa inyo may pag-asa kami sa gitna ng takot. Salamat dahil sa inyo may tagumpay kami sa gitna ng laban. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito. Salamat sa panibagong pagkakataon para lumapit sa iyo, para maramdaman ang presensya mo, at para masimulan ang araw na may kapayapaan at direksyon mula sa iyo. Lord, habang gising na ang mundo,
Gusto naming unang marinig ang tinig mo. Gusto naming unang maramdaman ang yakap mo. At gusto naming unang masambit ang pangalan mo. Panginoon, alam naming mahirap minsan kasi ang mundo, ang daming alok. Maraming kumukuha ng atensyon namin. Pero sabi mo sa iyong salita, sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daang iniutos ng Panginoon ninyong Diyos upang kayo ay mabuhay at upang sa inyo ay maging mabuti. Kaya Lord, tulungan mo kaming lumakad sa tamang daan. Ayaw naming masanay sa sistema ng mundo. Ayaw naming mabuhay ayon sa gusto ng laman, kundi ayon sa gusto mo. Sabi mo rin sa una, Juan 1 talata 6-7, kung sinasabi nating tayo ay may pakikisama sa Kanya, ngunit lumalakad sa kadiliman, nagsisinungaling tayo. Kaya Lord, ayaw naming maging ganon. Ayaw naming sabihin na mahal ka namin, pero patuloy pa rin kaming nabubuhay sa dilim. Ngayong umaga, tulungan mo kaming iwan ang lahat ng bagay na hindi nakalulugod sa iyo. Tulungan mo kaming itigil ang mga bagay na pumipigil sa aming paglago. Tulungan mo kaming piliin ka, kahit mahirap, kahit mag-isa, kahit hindi uso. At habang sumisikat ang araw, ipaalala mo sa amin, gusto kong lumakad sa liwanag niya ngayong araw na to. Panginoong Jesus, Ikaw ang aming katotohanan, Ikaw ang aming liwanag, at Ikaw ang aming pag-ibig. Sa panahon ngayon, uso ang sariling tama, uso ang basta masaya ako, pero kami, bilang mga anak mo, gusto naming mamuhay ayon sa salita mo, hindi ayon sa uso. Lord, kahit minsan masakit, kahit minsan may mga taong maninira, pipiliin pa rin naming magpakatotoo. Pipiliin naming magmahal gaya ng pagmamahal mo, tahimik, totoo, at tapat. Dahil sa huli, ikaw pa rin ang tinitingnan namin. Hindi namin kailangang patunayan sa mundo na tama kami. Gusto lang naming mapatunayan sa iyo na tapat kami. Panginoon, turuan mo kaming maglakad sa pag-ibig. Kapag may taong mahirap mahalin, tulungan mo kaming intindihin. Kapag may taong nanakit, tulungan mo kaming patawarin. At kapag kami mismo ang nagkamali, tulungan mo kaming humingi ng tawad ng buong puso. Dahil gusto naming maglakad hindi lang sa katotohanan, kundi sa pag-ibig, sa liwanag, at sa biyaya mo. Panginoon, alam naming malapit na ang panahon. Sa Mateo 25, tinuro mo sa amin ang parabola ng 10 dalaga. May 5 matalino at 5 hangal. Ang matatalino, laging handa. Dala ang sobrang langis. Pero ang mga hangal, kampante, walang paghahanda. At nang dumating ang nobyo, naiwan sila sa dilim. Lord, huwag mo kaming hayaang maging hangal. Ayaw naming maging Kristiyanong mamayana. Ayaw naming masanay sa bukas na lang ako magpipray. Dahil totoo, hindi namin alam kung may bukas pa. Kaya habang may oras pa, gusto naming maghanda, gusto naming maging handa. Tulungan mo kaming maging matalino. Tulungan mo kaming magbantay. Tulungan mo kaming maging puspos ng Espiritu mo para sa oras na bumalik ka, handa kaming sumalubong sa iyo. Lord, sa panahon ngayon, maraming nadadala ng kasinungalingan, maraming naliligaw sa mga mabuting tunog na mensahe pero walang laman na katotohanan. Kaya gusto naming manatiling gising, gising sa katotohanan, gising sa pananampalataya, at gising sa pag-ibig. Panginoon, alam mong napakadaling madala ng mundo. Madaling sabihing normal lang to, kahit mali. Madaling sabihing lahat naman ginagawa to, kahit kasalanan. Pero turuan mo kaming huwag maging komportable sa mali.
Tulungan mo kaming manatiling sensitibo sa boses ng Espiritu Santo. Sa una Korinto 10 talata 13, sinabi mo, walang tukso na di mo kayang labanan dahil tapat si Lord. Laging may paraan para makaiwas. Salamat Panginoon dahil di mo kami pinababayaan sa gitna ng tukso. Kahit gaano kalakas ang tukso, laging may paraan para lumayo. Kahit gaano kahina ang laman, may lakas na galing sa iyo. Kaya Lord, kung may bahagi pa ng buhay namin na kontrolado ng kasalanan, palayain mo kami. Kung may lihim kaming kinikimkim, linisin mo kami. At kung minsan kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Hindi dahil sa aming lakas, kundi dahil sa biyaya mo. Panginoon, salamat dahil tapat ka at salamat dahil sa bawat laban, hindi kami kailangang mag-isa. Dahil sa bawat tukso, kasama ka naming lumalaban. Ngayon, Panginoon, gusto naming ipagkatiwala sa iyo ang araw na ito. Itinataas namin ang lahat, trabaho, pamilya, desisyon, at pangarap. Pagpupuri, Panginoong Hesus, Ikaw ang simula ng bawat araw namin. Ikaw ang dahilan kung bakit kami may lakas. At ikaw din ang dahilan kung bakit sulit mabuhay. Paghingi ng gabay, tulungan mo kaming maging matalino at tapat. Gabayan mo kami sa bawat desisyong gagawin. Kung malabo ang daan, linawin mo. Kung nakakalito ang sitwasyon, bigyan mo kami ng direksyon. Paghingi ng proteksyon, iligtas mo kami, Panginoon, sa tukso at kasalanan. Protektahan mo ang aming isipan laban sa negatibong kaisipan. Bantayan mo ang aming puso laban sa pride, galit at takot. At kung may dadaan kaming problema, tulungan mo kaming manahimik dahil alam naming ikaw pa rin ang may kontrol. Pagpapasalamat. Salamat sa panibagong buhay. Salamat sa hangin na humihinga kami ngayon. Salamat sa mga taong nagmamahal sa amin. At higit sa lahat, salamat dahil sa bawat umaga may bagong pag-asa. Bawat pag-ulan ay may araw na susunod at bawat gabi ng luha ay may umagang puno ng biyaya. Ngayong araw na ito, Panginoon, pinipili naming lumakad sa liwanag mo. Pinipili naming sumabay sa presensya mo. Pinipili naming sundin ka kahit mahirap at magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kahit anong mangyari, gusto naming manatiling kasama ka. Kasi mas mabuti ng kasama ka kaysa magtagumpay mag-isa. Mas mabuti ng may Diyos sa gitna ng unos kaysa may tahimik na buhay pero walang direksyon. Kaya Lord, samahan mo kami. Ipakita mo ang kabutihan mo sa bawat hakbang at gamitin mo kami bilang liwanag sa mundong ito. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Magandang umaga, Panginoon. Salamat sa panibagong araw na ito. Salamat sa buhay na muli mong ipinagkaloob. Habang nagigising ako sa katahimikan ng umaga, ipinapaalala mo sa akin na bawat paghinga ay regalo mo. Maraming salamat, Lord, dahil hindi lahat ay nagising ngayong araw. Pero ako, binigyan mo pa ng pagkakataong mabuhay, magmahal, at maglingkod sa iyo. Panginoon, sa gitna ng mga bagay na nangyayari sa mundo, gusto ko munang huminto at sabihin, salamat. Salamat sa liwanag ng araw na nagbibigay pag-asa. Salamat sa hangin na malayang humihinga ako. Salamat sa bawat patak ng ulan na nagpapalamig sa lupa. Salamat sa katahimikan na nagbibigay kapayapaan sa puso ko. Lord, gusto kong simulan ang araw na ito hindi sa paghingi, kundi sa pasasalamat. Dahil minsan, Lord, napapansin ko, ang dali kong humiling, pero ang hirap kong magpasalamat. Ang dali kong magsabi ng, Lord, tulungan mo ako.
Pero nakakalimutan kong sabihin, Lord, salamat kasi andyan ka. Panginoon, gusto kong baguhin yon ngayon. Gusto kong simulan ang bawat araw sa pag-angat ng puso ko sa iyo, katulad ni Jesus noong pinakain niya ang 5,000 tao. Bago pa man mangyari ang himala, nagpasalamat muna siya. Walang reklamo, walang pag-aalala. Tumingin siya sa langit at nagsabi, "Salamat, Ama." At doon nagsimula ang himala. Lord, turuan mo rin akong maging gaya niya, na marunong magpasalamat bago humiling, na marunong magtiwala bago pa man makita ang resulta. Kasi alam kong sa bawat salamat, Lord, may kasunod na pagpapala. Salamat, Lord, sa mga simpleng bagay na minsan ko nang nakalimutan pahalagahan. Salamat sa kama na pinagtulugan ko. Salamat sa pagkain sa mesa, kahit minsan simple lang. Salamat sa damit na suot ko, sa tahanang nagbibigay proteksyon, sa pamilya at mga kaibigang nagmamahal. At higit sa lahat, salamat dahil may ikaw, isang Diyos na tapat kahit kailan, hindi nagbabago. Panginoon, pinupuri kita dahil sa kabutihan mo. Sa bawat pagsikat ng araw, pinapaalala mo sa akin na may bagong pag-asa, may bagong simula, may bagong awa. Tulad ng sabi sa Lamentations 3 talata 22-23, ang pag-ibig mo, Lord, ay hindi nagmamaliw. Ang mga awa mo ay laging bago tuwing umaga. Dakila ang katapatan mo. Salamat, Lord, dahil totoo ito sa buhay ko. Kahit paulit-ulit akong nagkakamali, hindi ka nagsasawang umibig. Kahit minsan nakakalimot ako sa iyo, patuloy mo pa rin akong tinatawag pabalik. Salamat din sa mga panalangin hindi mo sinagot sa paraang gusto ko. Ngayon ko naiintindihan, Lord, hindi pala lahat ng hindi ay tanda ng pagtalikod, kundi minsan tanda ng proteksyon. Kapag hindi mo ibinibigay ang gusto ko, ibig sabihin may mas magandang plano ka. At sa mga oras na akala ko pinabayaan mo ako, doon pala mas tahimik mong ginagabayan ang puso ko. Lord, gusto kong magpasalamat hindi lang sa mga biyaya, kundi pati sa mga pagsubok. Dahil sa mga ito, natuto akong lumapit sa iyo. Natuto akong manalangin, natuto akong magtiwala. Kung hindi ko naranasan ang hirap, baka hindi ko naranasan kung gaano kakabuti. Salamat, Lord, sa mga pagkakataong itinuwid mo ako. Salamat dahil kahit ilang beses kong nasaktan ang puso mo, hindi mo ako iniwan. Patuloy mo akong tinutulungan magbago at binibigyan mo ako ng lakas na bumangon muli. Panginoon, ayokong maging manhid sa kabutihan mo. Ayokong masanay lang sa mga biyaya. Ayokong dumating sa puntong parang normal na lang ang mga milagro mo sa buhay ko. Kasi Lord, bawat gising, bawat galaw, bawat hinga, lahat yan ay milagro na galing sa iyo. Kaya ngayon, pinipili kong maging mapagpasalamat. Sa halip na magreklamo, pipiliin kong magpuri. Sa halip na magduda, pipiliin kong magtiwala. Sa halip na matakot, pipiliin kong manampalataya. Salamat, Lord, dahil kahit hindi ko kontrolado ang lahat, alam kong kontrolado mo. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang bawat araw ko at iyon ang nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Panginoon, gusto kong itaas ang papuri sa iyo hindi lang dahil may natanggap akong biyaya, kundi dahil ikaw ay Diyos at ikaw ay mabuti. Tulad ng sabi sa Chronicles 16 talata 34, magpasalamat sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti. Ang pag-ibig niya ay walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mong walang kondisyon. Salamat sa grasya mong hindi nauubos. Salamat sa habag mong paulit-ulit araw-araw. Kahit hindi ako karapat-dapat. Lord Jesus,
Salamat sa krus. Salamat sa sakripisyong ginawa mo para sa akin. Dahil sa dugo mong nabuhos, may kalayaan ako, may kaligtasan ako, may bagong buhay ako. Hindi ko kayang suklian ang ginawa mo, pero kaya kong ialay ang buhay ko para sa iyo. Kaya Lord, gamitin mo ako. Gamitin mo ang buhay kong ito bilang patotoo ng iyong kabutihan. Nawa, sa bawat salita ko at gawa, makita ng iba na buhay ka sa akin. Tulungan mo akong maging liwanag sa mga nasa dilim, maging lakas sa mga nanghihina, at maging paalala ng pag-ibig mo sa mga nakalimot. Panginoon, salamat sa pagkakataong makapaglingkod kahit sa maliliit na paraan. Salamat sa bawat tao na ginagamit mo para iparamdam sa akin ang pag-ibig mo. At salamat din sa mga taong tinuturuan mo akong patawarin. Dahil sa kanila, natutunan kong magmahal ng walang kapalit. Lord, ngayong umaga, hinihingi ko na punuin mo ang puso ko ng kapayapaan. Tanggalin mo ang takot, palitan mo ng tiwala, tanggalin mo ang pag-aalala, palitan mo ng pananampalataya. Tanggalin mo ang galit, palitan mo ng pag-ibig. Nais kong ang bawat hakbang ko sa araw na ito ay maging pagpapahayag ng pasasalamat ko sa iyo. Nais kong maging mapagpasalamat kahit sa gitna ng problema. Nais kong magpuri kahit walang dahilan, dahil ang katapatan mo ang tunay na dahilan ng aking kagalakan. Lord, salamat dahil kahit ilang ulit akong sumuko, hindi ka sumuko sa akin. Kahit ilang ulit akong lumayo, ikaw pa rin ang unang naghahanap. Kahit ilang beses kong pinili ang sarili ko kaysa sa iyo, pinili mo pa rin akong mahalin. At sa pagpasok ng panibagong araw na ito, itinataas ko sa iyo ang lahat ng mayroon ako, ang mga pangarap, ang mga takot, ang mga plano, ang mga sugat ng nakaraan. Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo. Gamitin mo ayon sa kagustuhan mo. Salamat, dahil ikaw ang Diyos na tapat. Ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang. Ikaw ang Ama sa mga walang ama, ang tagapagtanggol ng mga balo, ang kaibigan ng mga nasasaktan, ang pag-asa ng mga naliligaw. At sa bawat salamat, Lord, na sinasabi ko, nawa ay mas maramdaman ko ang presensya mo. Nawa ay mas tumibay ang pananampalataya ko. At nawa, sa bawat araw na dumarating, maging natural na sa akin ang magpasalamat. Dahil, Lord, totoo ito. Ang taong marunong magpasalamat ay taong marunong magtiwala. At ang pusong puno ng pasasalamat ay pusong laging handa tumanggap ng himala. Kaya ngayon, Panginoon, salamat sa buhay, salamat sa pag-ibig, salamat sa kapatawaran, salamat sa pag-asa, salamat sa kaligtasan. Lahat ng ito ay itinatangi ko at ibinabalik ko sa iyo ang papuri. Sa iyo ang lahat ng karangalan, lahat ng pagsamba, at lahat ng pasasalamat, magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Mang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong banal na harapan, kami ay lumalapit ngayong oras na ito, may pusong mapagpakumbaba at puno ng pananampalataya. Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng kagalingan, at ang Diyos ng walang hanggang kabutihan. Walang imposible sa iyo, Panginoon, at sa iyong mga kamay, ang lahat ng bagay ay nagiging posible. O Diyos, sa sandaling ito, narito kami sa iyong paanan. Dala ang aming mga sakit, pangamba, at pagod. Ikaw lamang ang aming takbuhan, sapagkat sa iyo namin natatagpuan ang pag-asa at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Panginoon, kami ay humihiling ng agarang himala, hindi dahil sa aming sariling kakayahan o kabutihan, kundi dahil alam naming ikaw ay mahabagin at tapat.
Alam mo ang aming pinagdadaanan, ang bawat kirot ng katawan, ang bawat luha ng kalungkutan, at ang bawat sigaw ng puso na walang nakaririnig. Ngunit alam naming sa'yo, walang lihim. Sa'yo lahat ay malinaw. Sa'yo lahat ng sugat ay may lunas. Hipuin mo kami, Panginoon. Ipadama mo ang iyong presensya sa aming katawan, sa bawat selula ng aming laman, sa bawat pintig ng aming puso, naway dumaloy ang iyong banal na kapangyarihan. Kung saan may sakit, doon mo ilapat ang iyong kamay. Kung saan may takot, doon mo ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagod, doon mo ipadama ang iyong kalinga. O Diyos, Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Walang karamdaman na hindi mo kayang pagalingin. Sa iyong salita, ang bulag ay nakakakita, ang pilay ay nakalalakad, ang mga may ketong ay gumagaling, at ang mga patay ay nabubuhay. Kaya't sa iyong pangalan, O Jesus, inaangkin namin ang aming kagalingan, ngayon at magpakailanman. Patawarin mo kami, Panginoon, kung minsan ay nagkukulang kami sa pananampalataya. Patawarin mo kami kung kami ay nagduda sa iyong kakayahan. Linisin mo kami mula sa mga kasalanang nagpapahina sa aming diwa. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo upang kami ay maging karapat-dapat sa biyayang inaasam namin. Ama, kung kalooban mo, naway maranasan namin ang iyong agarang himala ngayon. Hinihingi namin, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para rin sa mga taong aming minamahal na may karamdaman. Pagalingin mo sila, O Diyos, sa anumang sakit na bumabagabag sa kanila. Bigyan mo sila ng bagong lakas, ng bagong pag-asa, at ng pananalig na ang lahat ng ito ay lilipas. At habang kami ay naghihintay sa iyong pagkilos, turuan mo kaming maging matiyaga. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang sagot. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang pag-asa, sapagkat alam naming Ikaw ay Diyos na hindi kailanman nagkukulang. Ikaw ay tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Panginoon, ibinibigay namin sa iyo ang aming buong sarili, ang aming katawan, isipan at kaluluwa. Baguhin mo kami, pagalingin mo kami, at palitan mo ng kagalakan ang aming kalungkutan. Palitan mo ng kapayapaan ang aming pangamba, at palitan mo ng lakas ang aming panghihina. Kung kami man ay may mga pasaning mabigat, naway tulungan mo kaming iwanan ito sa iyong paanan. Ikaw ang aming kakampi, Panginoon. Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng unos, ang aming tagapagtanggol sa oras ng panganib, at ang aming tagapagligtas sa oras ng kawalan. At ngayon, O Diyos, kami ay humihiling hindi lamang ng kagalingan, kundi ng masaganang biyaya na magmumula sa iyo. Buksan mo ang kalangitan at ibuhos mo sa amin ang mga pagpapalang walang sukat. Punuin mo ang aming tahanan ng kagalakan, ang aming mga puso ng pag-ibig, at ang aming mga kamay ng mga biyayang maibabahagi sa iba. Pagpalain mo ang aming kabuhayan, ang aming mga trabaho, at ang aming mga pangarap. Gabayan mo kami sa mga desisyong aming gagawin, at ilayo mo kami sa mga tukso at maling landas. Kung may mga pintuang matagal nang sarado, ikaw nawa ang magbukas nito. Kung may mga oportunidad na aming inaasam, ikaw nawa ang magdala nito sa aming landas. Panginoon, pagpalain mo rin ang aming pamilya. Bigyan mo sila ng mabuting kalusugan at ligtas na buhay. Naway ang bawat tahanan ay maging pugad ng pag-ibig, hindi nangalitan o puot. Turuan mo kaming magpatawad sa isa't isa upang sa aming pagkakaisa ay dumaloy ang iyong pagpapala.
At Panginoon, sa gitna ng aming mga pagsubok, huwag mo kaming hayaang mawalan ng pag-asa. Ipaalala mo sa amin na ang bawat luha ay may dahilan at ang bawat sakit ay may hangganan. Na sa likod ng bawat bagyo, may araw kang ipinangakong sisikat muli. Na sa bawat gabi ng kalungkutan, may umagang puno ng biyayang darating. Diyos na mapagmahal, turuan mo kaming magpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Kahit sa aming mga paghihirap, naway makita namin ang mga aral at biyayang nakatago. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, sapagkat alam naming sa bawat pagsubok, ikaw ay nariyan. Tahimik, ngunit tapat na kumikilos. Panginoon, salamat sa iyong kabutihan. Salamat sa bawat araw na kami ay nagigising. Salamat sa bawat hiningang aming nalalasap. Salamat sa mga taong patuloy mong ginagamit upang kami ay palakasin. At higit sa lahat, salamat sa iyong pag-ibig na walang hanggan. O Diyos, sa mga oras ng pagkalito, ikaw ang aming kaliwanagan. Sa oras ng panghihina, ikaw ang aming lakas. Sa oras ng pagkalungkot, ikaw ang aming aliw. Sa oras ng pagkalito, ikaw ang aming karunungan. At sa oras ng kawalan, ikaw ang aming kasapatan. Ama, kung mayroon kaming mga takot tungkol sa kinabukasan, palitan mo ito ng kapanatagan. Kung kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kaliwanagan. Kung kami ay nag-iisa, ipadama mo ang iyong yakap na nagbibigay pag-asa. At ngayon, Panginoon, sa iyong banal na pangalan, inaangkin namin ang himala ng kagalingan. Ang bawat selula ng aming katawan ay sumasa ilalim sa iyong kapangyarihan. Ang bawat sugat ay maghihilom. Ang bawat karamdaman ay mawawala. Ang bawat takot ay mapapalitan ng pananampalataya. Ang bawat kahinaan ay magiging lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay pinagaling, kami ay pinagpala, at kami ay pinuno ng biyaya. Walang kapangyarihan ang sakit o kasamaan laban sa iyong mga anak. Sapagkat ang iyong dugo, Panginoon, ang aming kalasag at kaligtasan. Salamat o Diyos, sapagkat kahit hindi pa namin nakikita, alam naming kumikilos ka na. Salamat sa kagalingang paparating, sa himalang darating, at sa biyayang walang humpay. Salamat sa bagong sigla na bumabalot ngayon sa aming puso. Salamat sa kapayapaang dumarating habang kami ay nananalangin. Panginoon, sa bawat araw na lilipas, naway magpatuloy kaming mabuhay na may pananampalataya, na kahit sa gitna ng unos, mananatili kaming matatag sa paniniwala na ikaw ay mabuti. At kapag dumating na ang oras ng aming tagumpay, naway hindi namin kalimutan na ang lahat ng yon ay galing sa iyo. O Diyos, salamat sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat sa katahimikang nagbibigay kapanatagan. Salamat sa pag-asang muli mong binuhay sa aming puso. At salamat dahil sa iyong presensya, nararanasan namin ang kagalingan at himala ngayon pa lamang. Ama, sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin ang aming buong buhay sa iyo. Ikaw ang aming gabay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming kagalingan, at ikaw ang aming tagapagbigay ng walang hanggang biyaya. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pagsamba. Ikaw ang simula at wakas ng lahat ng bagay. At sa iyo rin namin isinusuko ang lahat ng aming pangarap, sapagkat alam naming sa iyong mga kamay, ang lahat ay magiging posible at maganda. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na siyang aming tagapagligtas at manggagamot, kami ay nananalangin, naniniwala, at nagpapasalamat. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo
at idudulog natin ito sa panalangin. Panginoon, maraming beses na ako'y nakaranas ng magagandang araw, mga araw na puno ng pananampalataya, kasiglahan at kagalakan. May mga panahong ramdam na ramdam ko ang kapangyarihan ng iyong Espiritu. Ang dali kong manalangin, ang dali kong magpasalamat. Parang napakalapit ng langit at ang bawat salita ko ay abot mo agad. Sa mga araw na yon, pakiramdam ko, kaya kong harapin ang anumang hamon dahil alam kong ikaw ang kasama ko. Pero Ama, aaminin ko rin, may mga araw na hindi ganon kadali. May mga umagang mabigat ang puso ko. May mga panahong ang panalangin ko ay parang walang lakas. Parang umaabot lang sa kisame at bumabalik sa akin. May mga gabi rin na ako'y umiiyak, dala ng guilt, dala ng hiya, dala ng takot. Iniisip ko, Lord, mapapatawad mo pa ba ako? Kasi minsan, paulit-ulit ako sa pagkakamali. Gusto kong magbago, pero minsan ang kasalanan ay masyadong malakas at ako'y nanghihina. Panginoon, salamat dahil kahit ganito ako, hindi ka nagbabago. Salamat dahil kahit paulit-ulit akong nadadapa, patuloy mong inaabot ang kamay ko. Salamat sa paalala ng iyong salita sa Romans 7, kung saan mismong si Apostle Paul ay nagsabing, ang gusto kong gawin, hindi ko nagagawa, at ang ayaw kong gawin, yun pa ang nagagawa ko. Kung si Paul nga, na lingkod mong tapat at makapangyarihan, ay nakaranas din ng ganitong pakikibaka, sino ako para mawalan ng pag-asa? Tunay nga, Lord, na walang exempted sa laban kontra kasalanan. Pero salamat dahil hindi mo kami iniwan sa gitna ng laban. Pinangako mo sa Proverbs 24 verse 16, ang matuwid ay maaaring madapa ng 7 ulit, pero siya'y muling babangon. Kaya ngayon, kahit ilang beses akong nadapa, naniniwala akong may pagkakataon pa para bumangon, hindi sa sariling lakas, kundi sa biyaya mo. Ama, tulungan mo akong huwag manatili sa pagkahulog. Kapag ako ay wasak, buuin mong muli ang puso ko. Kapag ako ay marumi dahil sa kasalanan, linisin mo ako sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Tulad ng sabi sa 1 John 1 verse 9, kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at makatarungan siya upang tayo'y patawarin. Salamat dahil bawat pag-amin ko may kasamang kapatawaran. Bawat luha ko ay hindi nasasayang dahil ikaw mismo ang nagtatanggal ng bigat sa puso ko. Lord, turuan mo akong magpatawad din sa sarili ko. Minsan mas madali kong paniwalaan na mapapatawad mo ako, pero mahirap kong tanggapin na karapat-dapat pa rin akong mahalin. Kaya sa oras na ito, binibigay ko sa iyo ang lahat ng guilt, lahat ng kahihiyan, lahat ng sugat ng nakaraan. Hindi ko na gustong dalhin pa ang mga yan. Ikaw na po ang bahala. Ibalik mo sa akin ang kagalakang galing sa iyong kaligtasan. Panginoon, salamat dahil sa krus ng Kalbaryo, tapos na ang laban. Ang kasalanan ay natalo na. Ang kamatayan ay nilupig na. At ngayon, ako ay may bagong buhay sa iyo. Hindi ko kailangang manatiling bihag ng aking nakaraan dahil ang dugo ni Jesus ay sapat para linisin ako ng buo. Ama, sa bawat oras na mahina ako, paalalahanan mo akong sapat ang biyaya mo. Sabi mo sa 2 Corinthians 12 verse 9, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Kaya kahit mahina ako, alam kong sa iyo ako malakas. Kahit nadadapa ako, sa tulong mo ako bumabangon. Kahit hindi ko makita ang bukas, alam kong hawak mo pa rin ako. Espiritu Santo, hinihiling ko ang iyong presensya sa araw-araw. Tulungan mo akong maging consistent sa aking pananampalataya.
Kapag tamad akong magdasal, pukawin mo ang puso ko. Kapag malamig ang aking espiritu, painitin mo ito ng iyong apoy. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita. Turuan mo akong mahalin ang mga taong mahirap mahalin. At higit sa lahat, turuan mo akong piliin si Jesus araw-araw. Lord, nais kong mamuhay ng may layunin. Ayokong masayang ang buhay na ito sa pansamantalang kasiyahan ng mundo. Gaya ng sabi sa Colossians 3 verse 2, ituon ninyo ang isip ninyo sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na panlupa. Kaya Panginoon, baguhin mo ang mga hangarin ng puso ko. Kung may mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo, alisin mo ito. Gawin mo akong instrumento ng iyong pag-ibig kahit sa mga simpleng bagay. Ama, gusto kong maging matatag. Gusto kong maging tapat sa panalangin, sa pananampalataya, at sa pagsunod sa iyong salita. Hindi ko ito kayang mag-isa, pero alam kong kasama kita. Kaya't hinihiling ko, gabayan mo ako araw-araw. Tulungan mo akong iwasan ng tukso. Kung ako man ay maligaw, akayin mo akong pabalik sa tamang daan. Tulad ng sabi sa Psalm 37 talata, 23 hanggang 24, ang mga hakbang ng tao ay itinatag ng Panginoon. Kahit siya'y madapa, hindi siya tuluyang mabubuwal. Sapagkat ang Panginoon ang umaalalay sa kanya. Salamat Lord, dahil hawak mo ang kamay ko. Turuan mo akong sumunod, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-ibig. Gusto kong mahalin ka ng totoo, hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi mo sa John 14 verse 15, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Kaya tulungan mo akong sumunod ng may kagalakan, hindi bilang obligasyon, kundi bilang tugon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Panginoon, ikaw ang hari ng mga hari. Walang katulad mo. Ang kapangyarihan mo ay walang hanggan. At ang kabutihan mo ay walang kapantay. Sabi sa Psalm 145 verse 3, dakila ang Panginoon at karapat dapat purihin. Ang kadakilaan niya ay hindi kayang unawain. Kaya sa oras na ito, itinaas ko sa iyo ang lahat ng papuri, lahat ng tagumpay ko, lahat ng lakas ko, lahat ng mayroon ako. Lahat ng ito ay galing sa iyo. Ngayon, Ama, buong puso kong isinusuko sa iyo ang aking buhay, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng kinatatakutan ko. Ilalagay ko sa iyong mga kamay, gaya ng sabi sa Proverbs 3 talata 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang mananalig sa iyong sariling unawa. Sa lahat ng iyong ginagawa, kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya ngayon, nagtitiwala ako sa iyo, Lord. Kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, alam kong hawak mo ang aking hinaharap. Espiritu Santo, bigyan mo ako ng grasya na magpursige. Bigyan mo ako ng tapang para sumunod kahit mahirap. Bigyan mo ako ng galak na magpuri kahit may problema. Naway hindi man lamig ang puso ko at wag din akong mapagod magmahal sa iyo. Naway bawat araw ay maging oportunidad para ipakita sa mundo na totoo ka at ang pag-ibig mo ay buhay. Panginoong Jesus, salamat sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat sa pagtanggap sa akin kahit ako'y marumi. Salamat sa pagpapatawad tuwing ako ay bumabagsak. Salamat sa lakas na ibinibigay mo sa tuwing ako'y muling bumabangon. Tunay nga, Panginoon, na walang katulad mo. At habang ako'y nabubuhay, ang nais ko lang ay maparangalan ka. Sa lahat ng aking ginagawa, sa lahat ng aking sinasabi, naway ikaw ang makita ng mga tao. Gamitin mo ako bilang patotoo ng iyong kabutihan. At sa dulo ng bawat laban, maitaas ko lang ang iyong pangalan. Panginoon,
Salamat sa umagang ito. Salamat sa panibagong pag-asa. Salamat sa biyaya na sapat para sa araw na ito. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at idudulog natin ito sa panalangin. Sabi sa iyong salita sa unang John 1:7, kung tayo ay lumalakad sa liwanag, gaya niya na nasa liwanag, tayo ay may pakikisama sa isa't isa at nililinis tayo ng dugo ni Jesus mula sa lahat ng kasalanan. Kaya Ama, linisin mo po kami. Linisin mo ang aming puso, aming isip at aming mga gawa. Hugasan mo kami sa pamamagitan ng dugo ang iyong anak na si Kristo. Panginoon, itinatalaga namin sa iyo ang aming buong araw. Mula sa aming pagbangon hanggang sa aming pag-idlip, ikaw ang aming gabay. Naway ang bawat salita na lalabas sa aming bibig ay magbigay buhay, hindi sakit. Naway ang bawat desisyon ay nakaayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na maglakad sa daan ng katotohanan, sa halip na sumunod sa uso ng mundo na madalas humahatak sa kasalanan. Ama, sa panahon ngayon, napakadaling mahulog sa tukso. Maraming naglalakad sa sariling kagustuhan, sinusunod ang laman at hindi ang espiritu. Pero kami, bilang yung mga anak, ay humihiling ng lakas upang piliing lumakad sa katuwiran. Tulad ng sabi sa awit 119, 105, ang salita mo ay ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Gamitin mo po ang iyong salita bilang aming gabay upang hindi kami maligaw. Lord, alam naming hindi madali ang lumakad sa tamang daan. Minsan may luha, minsan may pagod, minsan may mga taong hindi makakaintindi sa amin. Ngunit alam naming may gantimpala sa bawat sakripisyong ginagawa namin para sa iyo. Sabi nga sa 2 Timoteo 2:12, kung tayo'y magtiis, tayo rin ay maghahari kasama niya. Kaya kahit mahirap, kahit minsan parang mag-isa kami sa laban, patuloy kaming maglalakad kasama mo, Panginoon. Ama, tinitingnan mo ang aming mga puso. Hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo, kundi sa kung sino kami sa loob. Kaya hinihiling namin sa iyo ngayon, ayusin mo ang aming loob. Tanggalin mo ang mga takot, galit, inggit, at sama ng loob. Punuin mo kami ng pag-ibig, kapayapaan, at kababaang loob. Turuan mo kaming manahimik kapag kailangan at magsalita ng may karunungan kapag dapat. Panginoon, sa mundo ngayon na napakaraming boses, turuan mo kaming pakinggan ang tinig mo lamang. Ang tinig na nagsasabing, sumunod ka sa akin. Tulungan mo kaming maging kagaya ni Enoch na nakilala dahil lumakad siya kasama ang Diyos. Na bawat araw ay pakikisama, bawat desisyon ay pagsunod, at bawat kilos ay bunga ng pagmamahal sa iyo. Lord, kung minsan nakakalimutan naming ikaw dapat ang nangunguna. Madalas gusto naming kontrolin ang lahat. Ang aming plano, karera, relasyon, at kinabukasan. Ngunit ngayon, sinasabi namin ng buong puso, ikaw ang manguna, Panginoon. Ikaw ang aming captain. Ikaw ang aming shepherd. Kami ay susunod lamang dahil alam naming kapag ikaw ang nangunguna, hindi kami maliligaw. Ama, ngayon po ay dinadalangin namin ang aming mga tahanan. Idekara namin ang iyong mga pagpapala sa aming mga pamilya. Ipinapahayag namin na ang aming bahay ay puno ng iyong presensya. Walang puwang ang takot, galit o alitan. Tanging pag-ibig, pagkakaisa at kapayapaan ni Kristo ang mamamayani. Panginoon, protektahan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya. Iligtas mo kami
sa anumang sakit, panganib o aksidente. Palibutan mo kami ng iyong mga anghel upang kami ay bantayan. Sa aming mga trabaho, Lord, ikaw ang aming tagumpay. Hindi kami nagtitiwala sa aming sariling galing o koneksyon, kundi sa iyong kabutihan at biyaya. Buksan mo ang mga pintuan ng oportunidad na ayon sa iyong plano. At kung may mga pintuan kang isasara, tulungan mo kaming magtiwala na iyon ay para sa aming kabutihan. Ama, para sa mga dumaraan sa pagsubok, para sa mga pagod, nalilito o nawawalan ng pag-asa, hinihiling ko ang iyong paghipo. Hipuin mo ang kanilang puso, Panginoon. Ipaalala mo sa kanila na hindi mo sila pinapabayaan. Ang iyong mga mata ay laging nakatingin sa kanila at ang iyong kamay ay laging nakaunat upang tulungan sila. Tulungan mo rin kaming maging liwanag sa iba. Sa halip na hatakin kami ng mundo, gamitin mo kami para mahatak namin ang iba palapit sa iyo. Naway makita sa aming mga buhay ang kabutihan, katapatan at biyaya mo. Tulungan mo kaming lumakad sa pag-ibig gaya ng pag-ibig mo sa amin. Isang pag-ibig na mapagpatawad, mapagpakumbaba at walang kondisyon. Panginoon, sa mga oras na kami ay natutuksong lumihis, paalalahanan mo kami ng iyong salita. Sa Deuteronomio 5, talata 33, lumakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ng Panginoon upang kayo ay mabuhay at mapabuti at humaba ang inyong mga araw sa lupain. Naway iyon ang maging gabay ng aming puso araw-araw. At kung dumating man ang mga panahon ng dilim, kapag hindi malinaw ang direksyon, kapag tila wala kang sagot sa aming mga panalangin, palakasin mo ang aming pananampalataya. Turuan mo kaming lumakad sa pananampalataya, hindi sa paningin, dahil alam naming kahit hindi namin makita, ikaw ay kumikilos. Lord Jesus, tulungan mo kaming tanggihan ang mga bagay ng mundo. Tulungan mo kaming huwag maengganyo sa pansamantalang saya, kundi hanapin ang tunay na kaligayahan sa iyong presensya. Sabi mo sa iyong salita sa Roma, 13 talata, 12 hanggang 14. Ang gabi ay malapit nang lumipas, ang araw ay malapit na. Kaya't itapon na natin ang mga gawa ng kadiliman at isuot ang baluti ng liwanag. Panginoon, isuot namin araw-araw si Kristo, ang aming kalasaglaban sa kasalanan at tukso. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig. Kahit alam mo ang aming mga kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at binibigyan ng pagkakataon. Salamat, Jesus, dahil namatay ka para sa amin, para kami ay mabuhay ng may pag-asa. Hindi namin ito kailanman sasayangin. Ngayong araw na ito, ipinapahayag namin na kami ay anak ng Diyos. Kami ay lumalakad sa liwanag, pinapatnubayan ng Espiritu Santo at pinoprotektahan ng iyong mga pangako. Idinedeklara namin na ang aming buhay, pamilya at tahanan ay pinagpala. Ang aming isip ay puno ng kapayapaan. Ang aming puso ay puno ng pananampalataya. At ang aming mga kamay ay gagamitin para maglingkod at magmahal. Kaya sa araw na ito, Ama, ikaw ang aming una sa lahat. Gamitin mo kami bilang instrumento ng iyong kabutihan. At saan man kami maglakad, naway madama ng mga tao na ikaw ay kasama namin. Sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas, itinatalaga namin ang buong araw na ito sa iyo. Lakad naming ay gabayan mo, Panginoon. Ang aming tahanan ay iyong pagharian. Ang aming puso ay iyo lamang. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba, ngayon at magpakailanman.
Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong umaga sa ating panalangin. Naway tunay mong naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos habang inialay natin ang oras na ito para sa Kanya. Hiling ko na sa bawat hakbang mo ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang gabay, Kanyang proteksyon at Kanyang kapayapaan. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng Diyos at hindi Kanya kailanman iiwan. Kung ikaw man ay may pinagdaraanan o may nais ipagdasal, huwag kang mahiyang mag-comment. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos. Walang maliit o malaking panalangin sa Kanya. Lahat ay mahalaga. Tayo'y maging bahagi ng isang komunidad ng panalangin, isang pamilyang nagtutulungan at nagdadamayan sa pananampalataya. Kung napagpala ka sa panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang pananampalataya. Maraming salamat at naway patuloy kang pagpalain ng Diyos. Ingat ka palagi at naway maging maganda ang iyong araw. Naway ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaiyo at sa iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.